Sa selebrasyon ng ika-14 na anibersaryo ng CLTV, handog namin sa inyo ang mga programang tiyak niyong aabangan. Mga balitang maghahatid ng totoo at tamang impormasyon mula sa pinagkakatiwalaang CLTV News. Bahagi na yon ang lakas po ng current. Kaya ang pakiusap ng lokal na pamahalaan, sumunod muna. Usapang business. Paano nyo nagawang umasenso ang Mekeni naging international range? Kulturang Kapampangan. Ating kaming kay uling, Kapampangan kami. Local event. Big hamon dahil po sa COVID-19 pandemic. Public interest. Kung itatanong natin ang mga tanong na hindi kayang itanong ng iba, At mga isyong panlipunan. Huwag maging bulag, huwag maging kimi, huwag maging pit. Samahan ninyo kami sa TV, sa aming website, at sa social media. Dahil ang CLTV, mapapanood anytime, anywhere.